naman ako para magbigay aliw sa inyo. Today, may nagluto sa atin ng masarap at masayang beef pares. Tara, samahan niyo ko at tuturuan namin kayo kung paano magluto ng masayang beef pares. At ito ang ating mga ingredients. 1 kilograms of beef, onion, garlic, ginger, 4 pieces star anise, 1 teaspoon cornstarch, 2 tablespoons of sugar, 2 tablespoons of soy sauce, 2 tablespoons of oyster sauce, 1.5 liter of water, black pepper, and salt. So let's start now. Ang una niyang hiniwa, onion. Naku naman, ginamit pa pala niya ang antique na chopping board. Pasensya na, may sentimental value kasi yan. Alam mo na, kaya hindi mabitaw-bitawan. Gumamit siya ng large onion. Alam niyo ba na ang onion ay nakakapagbigay din ng tamis sa ating mga niluluto? Especially kapag marami tayong nilagay na onion. Aside from sweetness, ang onion din ay nagpo-produce ng amino acid na kapag hinihiwa natin siya, yun yung nakakapagpa-irritate sa mga mata natin. Paano naman natin maiiwasang umiyak? Simple lang, hugasan mo yung sibuyas or hasain mo ng maigi yung kutsilyo mo. Pwede mo ring ilagay yung onion sa fridge or sa ref. Or pwede namang magsuot ka ng goggles. O kaya sabihin mo sa jowa mo, ang sakit na! Matagal pa ba yan? Ang sakit na ng mata ko. Parang kailangan mo nang hasain yung kutsilyo mo. Finally, natapos ka na rin. Ilan naman kaya ang garlic na ginamit niya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay! Kayo nang bahalang bumilang. Nakita niyo yun? Kinagalingan ng pag-chop. Chef! Chef the chef! Konti na lang matatapos ka rin. Finally, next, our ginger? Napakaliit naman pala ng ginger na ginamit. Dahil sa may pandemic ngayon, nagtitipid, matalino. Aba, at talagang ginagalingan ng ginagalingan. Baka naman daigin mo pa si Chef Boy Logro niyan. Sige na nga. Pwede na. Ipag-guess na rin kita kay Ninong Rai. Alam nyo yan. Baka naman. Wow! Preparation pa lang ng mga ingredients yan. Paano pa kaya pag nagluluto na? Ayan mga friendship, konting tiis na lang. Finally, natapos rin. Ayan. Ang beef natin is 1 kilograms. Kaya lang mga friendship, kailangan natin i-fast forward na to ha. Kasi 1 kilo to. So, kailangan niyang hiwain into small cubes. Baka bukas pa tayo matapos. Sa ibang mga nakikita ko na nagluluto ng beef pares, yung iba ginagamit nila taba or may mga litid para daw mas masarap. Pero dahil health conscious tayo, lean meat lang pwede na. So now let's proceed to our cooking time.
Ayan, mainit na ang ating kaldero. So, pwede na natin lagyan ng sandamakmak na oil. Okay, next. Ilalagay na natin ang ating onion, garlic, ginger. Pinagsabay-sabay talaga. Teka, nagmadali lang naman tayo kanina sa paghihiwa. Hindi naman sa pagluluto. Pero sige, style mo yan. Sige na nga. Ayan mga friendship, hinahalo niya na ulit yung mix, garlic, ginger, and onion. So, tingnan natin kung ano ang next na gagawin niya. Ayan mga friendship, may napansin ba kayo na yung oil nating nilagay kanina naubos na? Dahil sa dami ng sibuyas, bawang at ginger natin na sip-sip na yun. Okay, so what's next? Halo, halo, halo. Sige lang, halo. Ano pa halo? Kasama ba talaga ang sandok? Ayan mga friendship, nilalagay niya na ang ating beef. So, igigisa niya na muna ito bago natin pakukuluan. Para nga naman mas malambot. So, tingnan natin kung ano yung next na gagawin niya. Diba? Display pala talaga ang sandok. Ayan mga friendship, hinahalo niya na ang ating beef. So, antayin lang natin na medyo magbago yung kulay ng ating meat para bago natin lagyan ng water. Teka, may napansin ba kayo? Parang may manirisim. Itak-tak mo. Itak-tak mo. Favorite niya ata ang sex bomb. Next, we're going to put the black pepper. So, ganong karami yun? Kayo nang bahalang magtansya. After we put the black pepper, hahaluin niya muna ulit para at least mas madaling dumikit ang lasa ng pepper sa ating meat. As you can see guys, ayan, medyo nag-iba na ang texture ng ating beef. And then, napansin nyo na nagkaroon ng water ang ating meat. Kasi, yan yung galing sa ating beef. So, nagre-release na siya yung katas ng ating beef. So, antay lang natin ng konti. May napansin ba kayo ulit? Parang gusto kong magpa-quiz. Ilang beses kaya ang pagtataktak? Ayan mga friendship, so yung red meat natin is turning into brown na. Ayan, naglalagay na siya ng water para papakuluan na natin yung ating beef para mas madali na siyang lumambot. So siguro yung mga water na nilalagay niya is mga 1 liter pa lang. And then kapag kumukulo na siya, yon, mas dadagdagan natin ng tubig ulit kasi during sa pagkulo niya mas nababawasan yung tubig eh. So, tingnan natin kung ano ang next na gagawin ng ating chef. O, diba? Meron na namang itak-tak mo. Itak-tak mo. So, tatakpan muna natin mga friendship para mas madali siyang kumulo. After 10 to 15 minutes mga friendship, tingnan natin. Ayan. So, nakikita nyo ba yung nasa ibabaw niyan? So, tatanggalin natin yung scum. Scum ha, hindi scammer. Oh. Scum mga friendship is a layer of dirt or froth on the surface of a liquid. O, diba may natutunan kayo? Sa English, ang tawag dyan scum. Sa Pilipino, ang tawag dyan dumi. Anak, tanggalin mo yung bula sa ibabaw, madumi yun. Yun yun. Make sure mga friendship, tatanggalin natin yung scum na yan. Para walang mga scammer. Okay? So, ayan mga friendship, natanggal na natin ang dumi. So, hahaluin lang natin ng konti. Para just to make sure na okay na siya and clean. And saka tayo maglalagay ng talaga nga naman kinakarir ang pagtataktak.
Next is we're going to put our soy sauce. Siguro hindi natin siya lalahatin. Yan, siguro kasi usually 2 tablespoon lang naman. Syempre, depende yon sa panlasa nyo. Kung gusto nyo mas maalat, dagdagan nyo. Pero kung ayaw nyo naman ng ganong kaalat, sakto lang yung ilagay nyong toyo. Next is our star anise. Ayan, nilagay na natin ng 4 na perasong star anise na makakapagpadagdag ng bango at ng tamis sa ating sabaw. Alam nyo ba na ang star anise ay pwede rin gawing tea that helps to improve digestion? Next, we're going to put our oyster sauce. Antaray, may branding pa. Kahit anong brand ng oyster sauce, pwede po yan. Kaya lang parang ang dami niyang nilagay. Ayan mga friendship. Naaamoy ko na siya. Ang bango na. Nakakagutom. Konting-konti na lang. So, next maglalagay na tayo ng ating brown sugar. Pakuluin lang natin siya ng pakuluin. And then, ayan mga friendship, amoy na amoy ko na siya. Sobrang ang bango. Parang mas lalo na akong nagugutom. So, haluin muna natin. Pagkatapos nating haluin, saka antayin nating kumulo ulit. Pero this time, tatakpan muna natin siya ulit, okay? So, now, let's check. Oh, nakita niyo yun? Nag-foggy pagbukas natin ng lid. So, yan. Back to normal. Pulong-pulo na siya. Nakita nyo, medyo malapot na ang sabaw. Pero mas papalaputin pa natin yan by using our cornstarch. Ayan. So, ilalagay natin ang ating cornstarch para talagang mas maging malapot ang ating sabaw. Yan. Diba? Malapit na. Konti na lang kakain na tayo mga friendship. So, ganun pa talaga ang paglalagay. Dahan-dahan. Hayaan natin siya. That's his style. Talaga naman. Ginagalingan talaga. Kasama talaga ang sandok sa pagpapakulo. So now, let's proceed. Haluin lang natin to and then talaga naman. Oh, mga friendship, nabilang nyo ba kung ilan ang tak-tak na ginawa niya? Comment down, please. Okay, next. Naglalagay na po siya ng salt. Actually, maliit lang yung butas ng lalagyan namin. Kaya, kala nyo marami na siyang nataktak. Pero, konti pa lang yan. That's our final ingredients na ilalagay. So, this time, hayaan natin kumulo ng kumulo ang sabaw para mas maging malapot and then para mas lumambot ng lumambot ang ating beef. So, right now, hinahalo niya ang ating sabaw. So, nakikita nyo ba yan? O, diba? O, diba? Para namang nang-iinggit ka niyan. For sure, yung mga audience natin maghahanap na rin ng beef pares. Aba, at talaga nga naman. Baka naman pwede na nating tikman. Ang tagal naman kasi kanina pa kami naguguto. Hay, at last, makakatikim na rin. Tara mga friendship, samahan nyo ako at tikman na natin ang Masayang beef pares. Masarap to kapag merong fried rice. This is our finished product. I hope you enjoyed watching. Thank you for watching, guys. Don't forget to like,